Okay, sa bidyong ito, magtatanggal ako ng balance wheel ng isang disusing rado. Katulad lang din naman ito ng ibang relo. Sa pagtatanggal ng balance wheel, kailangan maingat ang pagtatanggal ng balance wheel para hindi masira yung balance wheel, lalong lalo na yung hair spring. Yan guys, damay na din natin itong palit para makita natin kung nagre-release itong machine. And guys, okay, at nagre-release yung machine.